Nakakahiya po tayo kung sino-sinong inaatupag natin. O, oh, ano ngayon? Kung gipitin nyo si Pastor Kibuloy, gipitin nyo si BP Sara. O, oh, maaayos ba yung pagtaas ng presyo ng bilihin? Yang bahaba mapipigil? Yung pagkalat ba ng mga adik mapipigil? Yung mga krimen sa Pilipinas ba mapipigil? Ay, nako po. No, so ako po nawawala na talaga ng gana sa gobyernong ito. Kaya po ulit, bago natin simulan, ito po ay panawagan sa mga Pilipino. Kung kayo ay sawang-sawa na sa nangyayari, dito po tayo ngayon makapangyarihan. Ngayon malapit na ang eleksyon sa 2025. Bukod sa programa, proyekto at pangako na kanilang ah, ibinibigay sa atin, ang dapat ibigay nila sa atin ay ano? Drug test. Yan po hingin ninyo sa inyong congressman, sa inyong mayor, sa inyong vice mayor, sa inyong konsihal. Hingin ninyo ang drug test kasi chances are pag yan ay gumagamit mapupunta yan sa corruption. At pag may corruption may magnanakaw. So isigaw po natin Isama nyo sa plataforma. Sabihin nyo sa inyong mga kandidato, isama nyo sa plataforma, magpa-drug test kayo. Kasi malamang-lamang pagtakot sa drug test, either adik or may pinoprotektahang adik. Oh, kayo ba'y naniniwala dyan? Lagay nyo sa comment section. No? Pero this is the time na tayo ay makabawi sa ating mga politiko. Hilingin natin ang drug test sa lahat ng tumatakbo. Pagtakot, delikado. So pag-usapan natin 'yan, ha? Ito. Kasi speaking of drug test, ito po may hamon. Oh, tingnan po natin itong hamon. Ay, di ko ata nakita. Saglit, saglit, ha? Oo, oh, saglit. Kasi may hamon ito si Ah, Migs Nograles. Oh. Tingnan natin, ha? Eto. Oh, ano sabi ni Migs Nograles? Lumaban, pumalag si Migs Nograles. Sabi niya, eto. I appreciate that you have posted your drug test result, but this is an old test done last August. Eto yung ano niya, kay Pulong. Matagal na daw yung pagpapadrug test ni Pulong. Kaya ito, sinabi niya, matagal na yun, August eh. For the sake of transparency and accountability to the people of Davao City, I'd like to invite you to join me for new drug test tomorrow, October 23. Bali ngayon yan. At 1.30 p.m. at High Precision Laboratory in Bahada, Davao City. Let's do it at the same time and together show the people of Davao City that we are not afraid to prove ourselves and show up. Hope to see you there. Ayan, maganda to Pinalaga ni Mix Nograles ang hamon ni Pulong Duterte. Ya, yeah, maganda yan. At uh, as of the making, hindi ko alam kung nagpa-drug test na po si Mix Nograles, no? Habang ginagawa 'tong video, pero si si Pulong Duterte ay uh, nagpa-drug test na at yan po ay binalita ng SMNI Mamaya po i-discuss natin. Ito po ang babasahin ko, ang caption ng SMNI. Saglit lang po ah. Hmm. Sabi, just in Davao City 1st District, District Representative Paulo Pulong Duterte sumailalim sa hair follicle drug test. Ah, oh, ito live. Davao City First District Representative Paulo Duterte undergoes hair follicle drug test. Mamaya ipapakita natin ang video. Okay, so as of the making, hindi ko alam kung si Mix ay nagpa-drug test na pero si Pulong nagpa-drug test na. Pero ito, ito 'yan. Kung sakaling magpa-drug test si Mix, ba dapat naman sundan 'to ng mga kasamahan mo. Diyan sa camera. Panawagan mo na rin. Mali, tama yan. Ako isang ayong sayo, dapat talaga magpa test si Pulong at ikaw din magpa test. bagong pa Pero isama mo yung mga kasamahan mo. 'Di ba? Bakit sila matatakot? Sabihin mo, "Hoy, kayo bakit natakot kayo? Mr. President, Mr. Speaker. Ako nagpa test na. It's your turn." Matindi. Maganda po itong ginawa ni Mix nograles na ito. At ito ay pwede nating buksan na ipanawagan din natin sa mga kasamahan niya. Ipanawagan natin sa presidente. Ipanawagan natin sa speaker. Nagawa nga nung babae, ba't takot kayo sa drug test? Di ba?